So last week, kasi yung pinag-usapan po natin ngayon, sa part of the series, actually nandito tayo sa section ng 1 Corinthians 8 to 10, pang-anim na ito na sermon, doon sa section na yon. And then last week, pinag-usapan natin yung verse 14, flee from idolatry. Kung paanong araw-araw, ang utos sa atin ng Diyos, layuan yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. And this is a reminder sa atin, na ang goal natin, our ultimate goal sa buhay, is to live our lives totally devoted to God in worship, faith, and obedience. Yun yung ibig sabihin ng to love the Lord your God with all your heart. So sa Corinth and in other religions, obvious yung mga idols. Diba, makikita mo yung mga ribulto, makikita mo yung mga niluluhuran nila, yung sinasamba nila. Pero sa atin, pag pinag-usapan yung idolatry, medyo subtle. Ibig sabihin, hindi natin gaano nakikita. Actually, yon ang mas delikado kaysa sa mga ribulto. Yung mga Diyos-Diyosan na hindi mo na nakikita, pero nasa puso mo pala. So, ano ibig sabihin ng idol? An idol is something we value more than God. We desire more than God. We follow more than God. Alam ba ninyo na yung mga idols ay meron din kanyang may sariling trinity? So, yung trinity po ng idols ay yung money, sex, and power. At meron ding tinatawag na idol of all idols. Kumbaga, ito yung King of Kings kung mga Diyos-Diyosan ang pag-uusapan. Gusto ninyong malaman kung ano yun? Alam ba ninyo kung ano yung idol of all idols? Para malaman ninyo, kailangan ninyong tumingin sa salamin. Walang iba kundi yung sarili natin. Addicted tayo sa mga idols natin kasi we demand our idols to bow down to us, to serve us, to obey what we want, and to make much of us. So in a way, it's all about us. So kaya sinabi ko na yung sarili natin ang pinaka-mabigat na kalaban natin in terms of idolatry. Merong extreme form ng ganitong idolatry at ito'y tinatawag na narcissism. Sabihin nga ninyo sa katabi ninyo, narcissism. At kung meron ka ng mga sintomas nito, ikaw ay tinatawag sa, in a psychological, medical term, narcissistic. So, ibig sabihin, ang sinasabi na iba, this is just like a medical or physical or mental disorder. Pero as we study in Scripture, makita natin na actually, itong idolatry of self or narcissism, ito ay merong moral or ito ay immoral at spiritual problem. So ayon sa isang medical website na nakita ko sa pag-google, ito yung ilan sa mga symptoms niyan. Okay, so tingnan mo yung katabi mo kung mayroong mga ganitong sintomas. At kung mayroong ganitong sintomas, ay kailangang isugod na agad natin sa hospital. Actually, lahat po tayo nasa hospital and we are in a surgery. Kaya fasten your seatbelt kasi medyo masakit itong mga maririnig ninyo na listahan. Ito ang sintomas ng narcissism. And in a way, lahat naman tayo ay merong traces of this kahit hindi natin aminin na tayo ay narcissistic. So una, merong exaggerated sense of self-importance. Mahalaga ako. Merong sense of entitlement and require constant excessive admiration. Tingnan ninyo ako. I-like ninyo yung mga selfie ko at kung hindi ay madedepress ako. Expect to be recognized as superior kahit na wala namang mga achievements na ebidensya na siya ay superior. Exaggerate achievements and talents. Be preoccupied with fantasies. Yung nagpapantasya ka about pagiging successful, about pagiging powerful, about yung pagiging celebrity, or pagiging beautiful, or even having the perfect partner in life. They believe they are superior sila, at pwede lang silang makahalubilo sa mga tao na feeling nila ay superior din, na katulad nila. Monopolize conversations. Sila yung bumabangka sa mga usapan at mababa o maliit ang pagtingin nila sa mga tao na they feel na hindi nila ka-level. Expect special favors and unquestioning compliance with their expectations. Kung anong gusto nila, kung anong expect nila, yun dapat ang mangyayari.
take advantage of others to get what they want. Ginagamit yung iba para sa sariling kapakanan. Merong inability or unwillingness to recognize the needs and feelings of others. Puro sarili ang kanyang iniisip. Insist on having the best of everything. Dapat yung makuha ko na kotse o opisina o trabaho, dapat yung the best kasi I deserve the best. So sa panahon natin ngayon, tulad din ng problema sa church sa Corinth, we place too much emphasis, importance, attention, focus, interest sa sarili natin. Hindi ba natin aminin na hindi ganyan kalala yung problema ko? So, wala akong sakit na narcissism. So okay, but we have to be honest na evaluate yung sarili natin kasi if we are going to be honest about ourselves, yung priority natin sa buhay, hindi yung ibang tao, hindi yung karangalan ng Diyos, kundi yung sarili natin. At nakikita to doon sa mga actions, decisions na ginagawa natin kahit sa mga maliliit na bagay tulad ng pagkain. Alam ba ninyo na nagsimula ang kasalanan at pagbagsak ng tao dahil sa pagkain? Yung pagkain na ipinagbabawal ng Diyos. Tulad ni Adan at Eva, ito rin yung problema ng mga Christians sa Corinth. They think they can decide for themselves. Kung anong gusto kong kainin, yon ang kakainin ko. Without regard sa sinasabi ng Diyos o sa epekto nito sa ibang tao. Kaya 3 chapters yung in-spend ni Paul. Chapter 8, chapter 9, chapter 10. 6 sermons yung in-spend natin talking about this. Kasi this is such a serious issue. Although yung issue sa kanila, yung kung titingnan niyo yung simula ng 8:1 ay yung eating of food offered to idols. Pero yung burden niya, gagamitin niya yung issue na yon para matulungan niya yung mga taga-Korinto, para matulungan tayo ng Diyos to take away yung focus natin sa sarili natin and focus on mga bagay na outside of us. Kasi ang galing natin gumawa ng mga excuses or justifications for our actions. Ang dali natin sabihin na wala namang masama sa ginagawa ko. Diba? Katulad nitong sinabi ni Paul sa verse 23, yung start ng text natin. Ina-anticipate niya na pwedeng mayroong mga tao na magsabi nito dun sa mga tinuturuan niya sa Corinth. Sabi sa salin ng ang salita ng Diyos, meron namang magsasabi, malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi lahat ng ito ay nakakabuti. Malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi rin lahat ng ito ay nakakatulong. Kung maaalala ninyo, ginamit niya na yung slogan na yan. Ito yung mga mga hugot lines. Na sa chapter 6, sinabi niya na, okay, sinasabi ninyo na malaya kayong gawin kung anong gusto ninyong gawin. Everything is lawful, everything is permissible. Okay, you can do whatever you want. You have free will to do kung ano yung gusto mong gawin. And then sinabi niya doon sa chapter 6 na hindi lahat makakabuti sa inyo. And yung issue niya doon ay sexual immorality. Na it's really a no-no. Nalabagin natin yung utos ng Diyos about sexual purity at sexual faithfulness na nakareserba lang sa mag-asawa inside of marriage and not outside of marriage. Pero dito sa chapter 10, medyo gray area yung pag-uusapan. Ibig sabihin, wala namang masamang kumain. Di ba? Actually, we can eat whatever we want. Pero, gusto pa rin ipaalala ni Paul na yes, malaya ka na gawin. Kainin ko anong gusto mong gawin. Pero, hindi lahat nakakabuti. Yes, permissible. Walang magbabawal sa iyo na kumain niya. Maliban na lang ng asawa mo, syempre, na mahigpit sa mga kinakain ng mga lalaki na kung ano-ano kinakain. Lalo na ngayong Pasko, ay kailangang kontrolado ang ating pagkain. Pero we need to ask yung question, profitable ba? Beneficial ba? Makakatulong ba? Makakapag-encourage ba sa iba? Hindi lang sa sarili natin, kundi para sa iba. Mula pa sa chapter 8, yun na yung burden ni Paul. Baka naman yung gagawin mo, ma-stumble yung iba, maging dahilan pa para magkasala yung iba. Do we really ask that question when we make decisions tungkol sa anong kakainin natin o gaano karami ang kakainin natin? So what is the solution dito sa ganitong problem? Na dito sa chapter 10, sa chapter 8, dinidiscuss niya na to. So, kung nandito kayo, marinig ninyo, naulitin ko lang din yung mga sinabi ko sa chapter 8. Pero gusto niya ipaalala, if you're doing things for yourself, o puro sa sarili mo, you're not really doing yourself a favor. You're not really helping yourself. Hindi mo talaga natutulungan yung sarili mo. You're not really doing good for yourself. Yung selfishness
ay destructive. Yung idolatry of self, hindi talaga siya self-love. Yun talaga ay self-hatred. So yun ay destructive, and at worst, sabi ni Paul last week, that is demonic. So ano yung solution to this huge problem? Pansinin niyo sa verse 23. Paulit-ulit yung sinabi, if you have yung English version, all things, all things, all things. So ang concern niya dito, pagkatapos nito, ipapakita niyong comprehensive na worldview o kung paano ba tayo dapat mamuhay bilang isang Kristiyano. Not just about eating, but everything na ginagawa natin sa buhay. So alam na natin yung verse 31. Whatever you do it all. And then sabi niya sa verse 33, gayahin niyo ako dahil in everything I do. So ang concern natin sa pag-uusapan natin, we'll really talk about everything. So ganun kahalaga yung section na ito na tinatalakay ni Apostol Pablo, na is a reminder sa atin, ano ba yung dahilan kung bakit talaga tayo nabubuhay? Ano ba yung dahilan bakit talaga tayo iniligtas ng Diyos? And this is a question na appropriate ngayong Christmas season. Pero hindi lang for Christmas season. Di ba? Kasi we are so distracted na nakakalimutan natin bakit may Christmas. And we can extend that beyond Christmas season. Nakakalimutan natin why we even live our life every day. Na when we think of Christmas, di ba? Iniisip natin, sarili ko, ano yung magiging makapagpapasaya sa akin, ano yung maganda na matatanggap ko na regalo, ano yung dapat na ibigay sa akin ni Lord, na gift niya sa akin. We're celebrating Christmas, we're living our lives. Nakakala natin our life is all about us. And that's our problem. So ano yung solution? Ito yung solution. Kailangan malaman natin yung sagot doon sa question na para saan ka o para kanino ka nabubuhay. And that's a very important question. If you are not yet a Christian, you need to really ask yung question. Para saan ka nabubuhay? And for Christians, alam natin kung para saan. Alam natin kung para kanino. But again, because of our problem, na yung focus natin sa sarili natin, we need constant reminders. So, verse 24 hanggang verse 29, ipapaalala sa atin ni Paul na kailangan natanggalin natin yung focus natin away from ourselves to serving others. Not serving self, but serving others. Tingnan niyo yung verse 24. Ang sabi niya doon, huwag ang sariling kapakanan ang unahin ninyo, kundi ang sa iba. Sa English, let no one seek his own good, but the good of his neighbor. Hindi may ibig sabihin na ang gagawin mo kung ano na yung makakasama sa sarili mo. Okay, that's not the point. Ang point dito ay, it's natural for us na isipin yung sarili natin at hindi isipin yung ibang tao. So it's about a change of focus. Katulad ng second greatest commandment, love your neighbor as yourselves. Ibig sabihin, natural sa atin na minamahal natin yung sarili natin. Na this is not a command for us to love ourselves. Actually, ang command ni Christ sa atin for followers of Christ to deny yourself and love your neighbor, serve other people. Hindi ibig sabihin na killjoy si Lord. Di ba katulad ng tukso ng ahas doon sa Garden of Eden? Di ba sabi ng ahas kina Adan at Eva, totoo ba na pinagbawalan kayo ng Diyos na kainin? Kahit ano dito? No. Actually, pwede nilang kainin lahat. Maliban lang sa isa. And when, kapag yung focus natin nandun sa ano yung pinagbabawal ng Diyos, nakakalimutan natin kung ano yung generosity niya in permitting us to enjoy His blessings. So tulad sa pagkain, ito din sa Corinth. Baka akala nila na ito si Pablo, pinagbabawalan tayo na kumain, di ba, makayalubilo sa iba, pinagbabawalan tayo na pumunta sa palengke para bumili ng karne. Ang point ni Paul, no. Tingnan niyo yung verse, ang sabi lang niya, like last week, huwag kayong kakain doon sa loob ng templo at nabakisaw-saw doon sa ginagawa nila na pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pero aside from that, maraming pwedeng gawin, di ba? Maraming pwedeng kainin. Tingnan niyo yung verse 25. Sabi niya, okay, kumain kayo. Di ba, napakasarap naman na utusan. Kumain ka. Kumain kayo ng anumang nabibili sa pamilihan ng karne
At huwag nang magtanong pa kung ito ba inihandog sa mga Diyos-Diyosan o hindi, upang hindi na kayo usigin ng inyong konsensya. Ano sinasabi niya? Pupunta ka sa palengke, sa Corinth, ganito alam nga namang tatanungin mo pa yung tendera, Miss, Ale, ito ba ay inihandog sa Diyos-Diyosan? Kasi kung ito inihandog sa Diyos-Diyosan, hindi ko ito bibilin. Maaaring maka-offend pa sila dun sa mga unbelievers na they are trying to reach out with the gospel dahil sa ginagawa nila. So, ang sabi ni Paul, pwede ninyong bilhin, pwede ninyong iluto, pwede ninyong kainin. Bakit? Ano sabi sa verse 26? Nasusulat. Saan ito nakasulat? Sa chapter 24, sa Psalm 24, verse 1. Ano sabi doon? Ang mundo at ang lahat ng naroroon ay pag-aari ng Panginoon. Nakita ninyo? Okay, open your Bible. Tingnan niyo kung nasaan tayo. Okay, don't just listen to me. Verse 26. Ang mundo at ang lahat ng naroroon ay pag-aari ng Panginoon. Ang sabi niya, yung pagkain na yan, malinis, hindi marumi. Galing sa Diyos, ipagpasalamat mo sa Kanya. Kasi meron namang mga grupo ng tao na talagang sinasabi, bawal itong kainin, bawal itong kainin. Diba, minsan may mga attend sa church, magtatanong sa akin, o kaya sa mga elders, ano ba yung mga bawal sa church ninyo? Ano ba yung mga, di ba pa? The point of the Christian life ay hindi ko ano yung bawal, di ba? Sabi ni Paul sa Romans 14, is about, yung kingdom of God is about eating or drinking. And then sabi din niya sa 2 Timothy 4, 3-5, na yung pagkain na to, ginawa ng Diyos para tanggapin. May pagpapasalamat, lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti. Walang dapat ituring na masama. Kung tinatanggap natin ng may pasasalamat, dahil nilinis ito ng salita ng Diyos at ng panalangin. So, yung sinasabi ni Paul, this is not a command na mag-diet kayo o kaya mag-fasting kayo. There's no, walang inherent holiness. Hindi ibig sabihin na you're spiritual kapag you avoid certain food. Akala na iba ay yun yung sukatan ng kanilang spirituality. Di ba? And then sabi pa niya sa verse 27. Okay, again, 1 Corinthians 10, verse 27. Merong iba sa inyo, hindi tumitingin sa Bible ninyo kapag sinabi kong tingnan ninyo sa verse 27. Make it a habit to look at your Bible. Okay? Don't just listen to me. Walang value yung mga ideas ko or opinions ko kung ito hindi nanggagaling sa salita ng Diyos. Okay? So look at your Bible sa verse 27. And when I say that, dapat lahat kayo yuyuko at titingin sa inyong Biblia. At kung wala kayong Biblia na dala, dapat sa susunod, magdala kayo ng sarili ninyong Biblia. O kaya bumili tayo sa bookstore sa baba, meron pong mga tinda doon na Biblia. Ganun po kahalaga yung ginagawa natin. That's why I interrupt yung aking sermon to remind you of that. Malinaw ba? Is clear? Yes. Verse 27. Ano sabi niya doon? So kung invited kayo, imbitahan kayo ng isang di mananampalataya sa isang salo-salo, sa isang pesta o sa Christmas party, at gusto nyo dumalo, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo na hindi na nagtatanong kung ito ba'y inihandog sa mga Diyos-Diyosan o hindi, upang hindi na kayo usigin ng inyong konsensya. Bakit pa ulit-ulit niyang sinasabi? Konsensya, konsensya, konsensya. Bakit? Di ba pag sinasabi natin na pag may ginagawa ka, tapos hindi mo sure kung yung ba ay makakalugod sa Panginoon o hindi, di ba? Nakukonsensya ako. Ibig sabihin, yung konsensya na yon ay built-in warning system na ibinigay ng Diyos kahit sa mga non-Christians at sa ating mga Christians para ma-discern natin what is right and wrong. Siyempre, hindi yun perfect. Minsan magkakamali tayo, minsan magiging may kalyo na yung konsensya natin kahit gawa tayo ng gawa ng mali. But this is God's gift para sa atin. So sinasabi dito ni Paul, kung okay sa konsensya mo, walang masama. Pero kung hindi ka sigurado na yon okay sa Panginoon and mababagabag yung konsensya mo, mainam na, wag mong gawin. Dahil anumang ginagawa mo na hindi from faith, sabi ni Paul sa Romans 14:23, ikaw ay nagkakasala. So, dito naman, yung mga sumunod, ipapaalala ulit ni Paul, na bagamat mahalaga yung sarili konsensya, hindi yon ang pinakamahalaga. Pakinggan niyo yung sinasabi ko. Mahalaga yung konsensya natin, pero hindi yon ang pinakamahalaga. Kailangan iisipin din natin ang konsensya
ng iba. Kaya sabi niya sa verse 28 at verse 29, ngunit kung sabihan kayo na ang pagkain ay inihandog sa mga Diyos-Diyosan, huwag na kayong kumain, alang-alang sa nagsabi nito sa inyo, upang walang mabalisang konsensya. Hindi ang inyong konsensya ang ibig kong tukuyin, kundi ang konsensya ng inyong kapwa. So tulad ng sinabi niya sa chapter 8, reminder ito sa atin na ang layunin natin sa buhay ay hindi lang isipin yung sarili nating kapakanan, kundi isipin din yung kapakanan ng iba. Kung kayo po ay lumaki sa Catholic background, madalas kinakanta sa simbahan, tayo'y walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Bawat isa'y may pananagutan sa isa't isa. And that's biblical. That's biblical. Especially yung mga kasama natin sa church, ng responsibility natin, tulungan sila na lumago, tumibay sa kanilang pananampalataya. And sa mga outside of our church, mga non-Christians, ang responsibility natin, maakay sila sa pananampalataya sa Panginoon. So even in matters of eating, even in matters sa paggawa natin ng mga Christmas traditions, even in matters na even gift-giving or anything na ginagawa natin, we need to think of other people. Hindi lang yung sarili natin ang pinag-uusapan. Alam natin yon. Pero may hugot pa rin yung iba. Diba? Tulad halimbawa ng mga nanay, na ang daming-daming inasikaso sa mga anak. O kaya talagang pinagtitiisan yung kanilang asawa, o kaya pinagtitiisan, empleyado sila, halimbawa, pinagtitiisan yung sitwasyon sa opisina. Di ba? Paano naman ako? Paano naman yung sarili ko? Puro na lang ba ibang tao ang iintindihin ko? Kaya meron tayong minsan tinatawag na, okay, I have a me time. O kaya, ito, bibilin ko para naman regalo sa akin. O ito, pupunta ako dito sa lugar na ito para i-treat yung sarili ko. Okay? Walang masama doon. That's why we do quiet time every day. Na para ma-recharge tayo sa relationship natin with God. And so we can also serve other people. That's why we take one day off a week as a day of rest. Diba? That's why yung mga pastors, mga elders, may mga elders tayo na magte-take ng sabbatical next year. So papaliwanag ko yan sa mga susunod. That's why we do that. Para ano? Hindi lang para for us to take care of ourselves. For us to take care of ourselves so that we can serve other people more. And so yun yung dahilan why we rest, so we can also serve others. So yun yung una na sinasabi ni Paul. Serve others. Para mawala yung focus sa sarili, serve others. Pangalawa, glorify God. Ano man yung ginagawa natin, resting, working, studying, serving in ministry, sharing the gospel, tanongin natin yung sarili natin, bakit ko ginagawa yung mga bagay na ginagawa ko? Kasi karamihan sa mga reasons natin, motivations natin ay self-centered. And we will always find reasons to justify our actions. Lalo na kung yung ginagawa natin, wala namang mali dito. Hindi naman kasalanan nito. Wala namang pinagbabawal sa Bible na this is the way I spend my money, na this is the way I spend my time. Kaya in-anticipate yun ni Paul sa verse 29, yung kalahati ng verse 29. Hindi pa natin nababasa yun. Nakita ninyo? Ano sabi niya doon? Maaaring sabihin ng iba sa inyo, bakit ko hahadlangan ang gusto ko? O bakit ko hahadlangan ang gusto ko dahil lang sa konsensya ng iba? Bakit ako susumbatan sa pagkain ko ng isang bagay, pinagpasalamat ko naman sa Diyos? In a way, we ask those questions. What's wrong doon sa ginagawa ko? Wala namang masama. Yun yung type of question na defensive. Yun yung type of question na we just think of ourselves. So in a way, sa nauna, sinagot niya na. Kaya natin ginagawa yung mga bagay na yon, o iniiwasan yung mga bagay na yon, because we are thinking of other people. Pero yung susunod niya sasabihin, actually, yung primary reason why we do things ay not ultimately for other people. Hindi lang siya horizontal. Yung primary reason, motivation natin for living our life and doing yung mga bagay na ginagawa natin sa araw-araw, the way we do that, ay dahil sa vertical reason. Tingnan niyo yung verse 31.
So, whether you eat or drink, or whatever you do all to the glory of God. Para mapapurihan ng Diyos. Para mabigyan ng karangalan ang Diyos. So ngayon, ginagamit niya yung specific na issue ng eating food offered to idols to talk about everything na ginagawa natin sa buhay. Kaya sinabi ko kanina, napakahalaga ng pag-uusapan natin ngayon. Because we're talking about all of life. We're talking about ano yung purpose, bakit tayo nabubuhay. Ang sagot dun sa first question ng shorter catechism ng Westminster Catechism, what is the chief end of man? Ano yung ultimate goal ng pagkakalika ng Diyos sa tao? Ang sagot, to glorify God and to enjoy Him forever. To glorify God and enjoy Him forever. So ano ibig sabihin ng do all to the glory of God? Ano ibig sabihin ng do all to the glory of God? Hindi ibig sabihin na we'll just set aside one day a week, pupunta tayo sa church, mag-Bible study tayo, kasama yon. But it is something more comprehensive na view of our purpose in life. Malaking tulong sa akin para maintindihan ito, yung sinulat ni John Piper sa Don't Waste Your Life. So medyo mahaba-haba po ito, pero so just fasten your seatbelt. Ito po ay a Taglish version ni John Piper. Sabi niya, the Bible is crystal clear. Malinaw na nilikha tayo ng Diyos for His glory. Sabi sa Isaiah 43:6-7, thus says the Lord, bring my sons from afar and my daughters from the end of the earth. Everyone who is called by my name, whom I created for my glory. Nasasayang ang buhay natin if we do not live for the glory of God. Ang ibig ko sabihin, all of life, lahat sa buhay natin for His glory. Kaya nga, sinabi sa Bible, yung mga maliliit na detalye tungkol sa pagkain at pag-inom, verse 31, whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. Sinasayang natin ang buhay natin kapag hindi natin ikinakabit o sinasama ang Diyos sa lahat ng ginagawa natin, kasama yung pagkain, pag-inom, and every other part of our life. Enjoying God, displaying God. So, ano ibig sabihin ng glorify God, to glorify God? So, kapag hindi natin maintindihan kung ano ibig sabihin noon, delikado. Kapag hindi tayo naging maingat. So, yung glorify, katulad ng salitang beautify, o pinagaganda, katulad ng mga kababaihan na madalas magpa-parlor. Hindi sinabi ni John Piper yun. Ako na nagdagdag. Pero yung beautify, usually, ang ibig sabihin, to improve or make something more beautiful. Pagandahin. Improve yung beauty. Hindi yun ang ibig sabihin natin when we talk about glorifying God. Hindi na natin pwedeng improve yung pagiging glorious at beautiful ni God. He cannot be improved, nor He is served by human hands as though He needed anything. Acts 17:25. Wala tayong maidadagdag doon sa kanyang glory or beauty. So it's more like the word magnify. Sabi nga niyo, magnify. Naalala niyo kinanta natin kaninang simula? Kung late kayo, hindi ninyo naabutan. So, dadating naman kayo na maaga every Sunday. Magnify the Lord with me. So, yun yung ibig sabihin ng glorify. Pero, pwede din tayong magkamali kapag hindi natin maintindihan kung ano ibig sabihin ng magnify. Sabi ni John Piper, meron siyang dalawang magkaiba na meaning yung magnify. Kung itutukoy natin ito sa Diyos, yung isa ay tunay na pagsamba, yung isa ay wickedness. Sabi niya, you can magnify like a telescope or a microscope. Nakakita na kayo ng microscope, telescope, malaki yung pagkakaiba. Kapag microscope, yung isang maliit na bagay ay pinalalaki mo para makita. So yung isang napakaliit na insekto, kaya bacteria, makikita mo na parang malaki. Bagamat hindi siya malaki. When we magnify God like that, it is wickedness. Kasi hindi siya maliit.
But when you magnify God like a telescope, anong ginagawa ng telescope? Yung isang bagay na napakalaki, pero hindi natin makita dahil sa sobrang layo, ang liit ng tingin natin. Kapag gumamit ka ngayon ng tulad ng Hubble Space Telescope, nakikita mo isang bagay na napakalaki, na maliit kapag walang telescope, nakikita mo kung gaano talaga kalaki yung bagay na yon. So magnifying God like that is worship. Naintindihan ninyo? So we waste our lives, sabi ni John Piper. Kapag hindi tayo nananalangin, hindi tayo nag-iisip, hindi tayo nangangarap, hindi tayo nagpaplano, hindi tayo nagtatrabaho toward magnifying God sa lahat ng bahagi ng buhay natin. God created us for this, para ipamuhay yung buhay natin sa paraan na naipapakita yung kanyang kadakilaan, yung kanyang kagandahan, at yung kanyang pagiging karapat-dapat na sambahin. Yung kanyang infinite worth that He really is. We live in a world na napakadilim ng paligid natin, na ang tingin ng mga tao sa Diyos ganito lang kaliit. Kakaunting liwanag lang yung nakikita nila sa Diyos. Pero tayo ay nilikha ng Diyos, niligtas ng Diyos para ipakita kung sino talaga ang Diyos. Yun ang ibig sabihin ng to be created in the image of God. We are meant para hindi ipakita yung larawan ng sarili natin, kundi sa pamamagitan natin, makita nila kung ano yung larawan ng Diyos, kung sino ang Diyos, kung gaano kadakila ang Diyos, kung gaano kaganda ang Diyos, kung gaano karapat-dapat na sambahin ng Diyos. Yun ang ibig sabihin ng glorifying God. Ito yung dahilan bakit tayo nabubuhay. Ito yung dapat na nangingibabaw na hangarin ng puso natin sa lahat ng desisyon na ginagawa natin sa buhay, sa araw-araw. Kung anong kakainin mo, gaano karaming kakainin, kung saan ka mag-aaral, kung saan ka magtatrabaho, kung kanino ka makikipagrelasyon, kung gaano karami ang ibibigay mo sa offerings kapag kinokolek yung offerings every Sunday, kung anong oras at gaano kahaba, kung gaano kahaba ka matutulog, kung anong sasabihin mo sa asawa mo, kung paano mo didisiplinahin ng mga bata, kung paano ka mag-respond sa mga difficult situation, kung paano ka mag-respond sa mga tukso na kinakarap mo araw-araw. Whatever you do it all for the glory of God. As in, lahat. Walang exemption. Everything. Pag sinabing everything, ibig sabihin, everything. Kung meron tayong ganong perspective, kahit yung mga bagay na seemingly trivial, o kaya yung mga ginagawa natin na mundane, or parang ordinary lang, baliwala lang, tulad ng pagkain, pag-inom, paglalaba, pagpapalit ng diaper, malapit na tayo dyan, ay nagkakaroon ng tremendous significance. Pero mahirap sa atin yun, kasi it's not natural for us. Kaya kailangan natin ng halimbawa na tutularan. At dito pinipresenta ni Pablo yung sarili niya. Sabi niya sa verse 32, huwag kayong maging sanhi ng pagkakasala ni numan, ng mga Hudyo, ng mga Hentil, o ng mga kaanib sa iglesia ng Diyos. In other words, may pananagutan tayo sa ibang tao. Sa lahat ng tao, Christian man o hindi. And then sabi ni Paul sa verse 33, tingnan niyo sabi niya, verse 33, sa halip, tularan ninyo ang ginagawa ko, sinisikap kong mabigyang kasiyahan ang lahat ng tao sa bawat ginagawa ko. So, yung chapter 9, dalawang sermon na yung in-spend natin doon para tingnan kung paano ginamit ni Paul na illustration yung sarili niya sa personal example. Sinabi ko na si Paul, hindi siya people pleaser. Hindi basta kung ano yung gusto ng tao, yun yung gagawin niya. Yes, nakaka-offend yung message of the gospel. Pero parang hindi tayo basta-basta mag-o-offend ng mga tao. Diba, gagawin natin, sabi niya, gagawin ko ang lahat ng dapat gawin, para maligtas yung mga tao. Para matulungan yung mga Christians sa pananampalataya nila. Verse 33, hindi ko inuuna ang sarili kong kapakanan, kundi ang kapakanan ng marami upang maligtas sila. Paulit-ulit niyang sinasabi yon. I make sacrifices. Hindi ko ginigiit yung karapatan ko para sa iba. Pinapakibagayan niya yung lahat ng uri ng tao. For what reason? For the sake of the gospel, to win them to Christ. Yon ang punot dulo ng lahat, si Kristo.
It's not about Paul. We don't follow Paul for his own sake. Hindi naman siya perfectong modelo. You don't follow your pastor. You don't follow yung nagdi-disciple sa iyo, sasabihin namin. Kasi yun ang essence ng discipleship. Follow me as I follow the example of Christ. Yun yung chapter 11, verse 1. Bakit kasama yung chapter 11? Ibang chapter na yon. Pag nag-aaral kayo ng Biblia, huwag niyo masyadong papansinin yung mga chapter, tsaka mga verse divisions. Okay? Sometimes, it's not helpful. So yung verse 1 ng chapter 11, kasama itong pinag-aaralan natin. Ang sabi doon ni Paul, imitate me as I also imitate Christ. Sa NIV, follow me as I follow the example of Christ. Ano sinasabi niya doon? Kopyahin natin si Pablo. I-xerox natin yung buhay niya, katulad ng pagkopya niya sa buhay ng Panginoong Jesucristo. We invite others to follow Christ. Yun ang ibig sabihin ng ministry. So, itong pinag-usapan natin ngayon. We take away yung focus sa sarili natin. We serve others, glorify God, follow Christ. Ulitin nga ninyo, serve others, glorify God, follow Christ. Bakit? Kasi hindi inuna ni Jesus yung kanyang sariling kapakanan. And that's the message of Christmas. Na mayroong Diyos na nasa kalangitan, bumaba sa lupa, naging tao, ipinanganak sa sabsaban, dumanas ng maraming hirap, maraming tukso, maraming pagtuliksa ng tao, itinakwil siya, ipinagkanulo, ginawang alipin, itinuring na kriminal, ipinako sa krus, namatay. Naparito siya, hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod at ialay yung kanyang buhay para sa marami, para sa atin. Pero hindi lang para sa atin. Yung nangingibabaw na damdamin ni Kristo sa lahat ng ginawa niya, sa buong buhay niya dito sa lupa, is for the glory of God. Ipinanganak siya for the glory of God. Yung pagsunod niya sa parents niya, for the glory of God. Yung baptism niya, for the glory of God. Yung pagharap niya sa tukso ng kaaway, for the glory of God. Yung mga miracles niya, for the glory of God. Yung kamatayan niya, yung muling pagkabuhay niya, for the glory of God. Para ano? Yes, to serve us, but more importantly, to glorify God. Yun ang life mission ng Panginoong Jesus. At kung sinasabi mong Kristiyano ka, sinasabi mo you are a follower of Christ, hindi pwedeng iba yung life mission mo. Hindi pwede na mag-demand ka sa Panginoon na ibigay yung best life mo ngayon. Hindi para masunod kung ano lahat ng gusto mo o mga pangarap mo, but to give your life for the glory of God. Yun ang ibig sabihin ng to follow Christ. To serve others, to glorify God like Jesus. Naparito si Jesus, namatay siya sa krus, muling nabuhay para ano? Para iligtas tayo mula sa sarili natin. Para iligtas tayo doon sa pinaka mabigat na idol na hinaharap natin sa araw-araw. Jesus came to rescue us from ourselves. To serve others, to glorify God. So serve others, glorify God, follow Christ. Yun ay ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. So ngayon, I'll just ask with some few questions. Kasi may mga bagay na hindi ganun kaklaro sa Scripture kung dapat ba natin gawin o hindi ba natin dapat gawin. Doon sa chapter 6, malinaw, huwag kang gagawa ng anumang kasalanang sexual. Hindi na dapat yun i-analyze. Kung ikaw ay natitempt na sumama sa ibang babae, ibang lalaki na hindi mo asawa, you don't need to analyze that. Mag-glorify kaya si God sa gagawin ko? Hindi. Makakatulong kaya itong gagawin ko o hindi? It's already clear sa Scripture. Hindi mo na kailangan magpa-counseling kapag ganun yung issue. Pero yung pinag-usapan natin sa chapter 8, chapter 10, we're talking about gray areas sa buhay natin, like eating, drinking, or spending money, or doing vacation, o pagbili ng bahay, o pagbili ng sasakyan, o how we spend our time, o kung anong papanoorin sa
sa TV. O kung magagadget ba yung mga bata o hindi. Walang malinaw na sinasabi sa Scripture. Pero, you need to ask yourself this question. So, I'll just summarize yung chapter 8, chapter 9, tsaka chapter 10. First question. May pakinabang ba ito sa akin spiritually? Yung gagawin mo, may pakinabang ba sa'yo spiritually? Hindi lang materially. Ang pinag-uusapan natin, spiritually. Di ba sabi sa first part ng text natin, pwede mong gawin lahat, pero hindi lahat ay helpful. Hindi lahat ay beneficial. Yung first question. Pangalawa, magiging dahilan ba ito para magkasala o matisod ang pananampalataya ng iba? Yun yung point simula pa sa chapter 8. Sabi ni Paul, hindi ko to gagawin kung ito ay magiging dahilan para magkasala yung iba. Kahit okay lang naman na gawin niya, di ba? Bakit mo gagawin isang bagay na sa tingin mo makakabuti sa'yo, pero makakasama naman sa kapwa mo? Pangatlo, makakatulong ba ito sa evangelism o sa pag-reach out natin sa mga unbelievers? Ayun yung motive ni Paul, chapter 10, verse 33, that they may be saved. Sa chapter 9, verse 22-23, that by all means I might save some. I do it all for the sake of the gospel. Pangatlo. Pangapat, makakalabag ba ito sa konsensya ko? Konsensya. Paulit-ulit na binabanggit dito ni Pablo. So, dapat yung ginagawa natin must not violate our conscience. Halimbawa, pag inom ng pinag-usapan natin, pag inom ng alak, di ba, pag inom ng beer, na wala namang masama, nakalagay sa Bible, huwag ka lang maglalansing. Pero, wala kang masama. Pero pagka uminom ka naman, it violates your conscience, nagkakasala ka sa Panginoon, at pag nalaman ng iba, matitisod sila dahil hindi nila alam. Okay? So, pangapat. Nakakailan na tayo? Ano yung una? May pakinabang ba ito sa akin? Spiritually. Pangalawa, magiging dahilan ba ito para magkasala o matisod ang iba? Pangatlo, makakatulong ba ito sa evangelism or pag-reach out sa mga unbelievers? Pangapat, makakalabag ba ito sa konsensya ko? At panglima, mag-glorify ba ang Panginoon sa gagawin ko? And yon ang pinakamahalagang tanong sa lahat. Whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. So mamaya pagkatapos natin ng worship service, anong gagawin mo to glorify God? Uwi ka na lang ba? Basta-basta? O makipag-usap sa mga nandito, mangungumusta, ipagpe-pray sila? Or throughout the week, anong gagawin mo to give glory to God? Anong pwede magbago? In the way you spend your money. Kung ano yung mga binibili mo. Kung ano yung ginagawa mo sa oras mo. And how will you spend Christmas season? You need to ask this question. We do things during the Christmas season dahil nakasanayan na natin gawin. But do we even ask yung question? Is God glorified sa ginagawa natin? Is God glorified? Sa dami ng inihahanda natin at itinatapon lang dahil hindi naman natin maubos. Is God glorified? Yung approach natin about giving gifts or exchanging gifts. Is God glorified? Sa dami ng pera na inuubos natin sa kaka-shopping. Is God glorified? The way we spend our Christmas season all for ourselves and not thinking about His glory. Bakit mahalaga yon? Kasi kung yung Christmas season na intended sana para i-celebrate for the glory of His name, tapos ginagawa natin not for Himself, but for us, paano pa yung mga bagay na araw-araw na ordinaryo nating ginagawa? So I'm praying that this Christmas season will be a time of reflection. And we need to start reflecting now kung paano tayo magiging katulad ng Panginoong Jesucristo sa lahat ng ginagawa natin. Serve others, glorify God, follow Christ. Let's pray.